Okay, so quick epektos time. So, ito na naman ako. May bibili na naman akong gamit eh. Para matapos na itong mga pinagagawa ko ngayon. At yung ginawa ko recently, kino-configure ko na to si, aray ko, Citus something. So, thank you kay Raymond din para dito sa frame. Nirebuild ko na siya. Gamit niya na ngayon is yung 2.4 na ELRS sa loob. Niretrofit ko. So, hindi na siya happy Citus. Beta FPV na lahat. Pero sa camera syempre. But, yan siya. Now, yung 65mm whoop ko, ililipat ko na lang. I got this frame galing kay Drone Hub PH. So, kahanap ako nito sa kanya lang nakakita locally. So, meron siyang Mobula 7 version 4 na frame. Magaan kasi ito eh. And it will actually fit yung batteries ng Beta FPV. This one. Ito kasi ay nakuha kong batteries na ito. Nakuha ko rin kay Raymond Dev, second hand. Pero okay pa lahat. Sakto to dito. Maluwag pa actually. Kaya madali na yan. So, yan siya. So, 1S450, gagamitin ko rin dito. Gagamitin ko rin kay Citus build ko. Then, ano pa bang pinagkukuha ko dito? So, itong frame, that will go there. VTX. Kailangan ko na maliit na VTX para sa build. So, this is it. So, this is the smallest one. Open VTX, OVX300. Galing kay Happy Model. Dalawa to eh. Nasaan na isa? But anyway, baka nahulog. Anyway, so there's two of this. Spare yung isa. Ano pa ba? Thank you Drone Hub para dito sa mga straps. So, wala pa akong 3-inch. Pang 5-inch. So, pag nagka-drone ako ulit na 3-inch and 5-inch, definitely gagamitin ko ito. Ano pa ba? Standoffs. Kailangan mo yun sa build mo. So, ito, 2mm builds. Ito pala. M2 standoffs para sa small builds mo. Mga toothpick, mga kung ano-ano pa. Kailangan mo ng mga standoffs. So, yung mga haba, hindi magagamit yan. Mostly, ito lang, mga maliliit. That's what you'll be needing. Tabas ko pa nga yan. Anyway, tapos ito M2 for 5-inch builds para may gagamitin. And kay Drone Hub PH din galing yan. Ito, lahat yan kay Drone Hub. Ngayon, star of the show, galing kay Pinoy FPV again. Kumuha na naman isa pang ELRS 2.4 na 1S to 2S FC. I-build na naman ako isa pa. Nawalan kasi yung 75mm ko na micro open prop. Nawala ng FC. Kinabit ko dito kay Citus. So, I'll need to use that for that one again. And the star of the show, oh yeah, back with better goggles. So, wala na. I might sell my old one na ginawa. Itong budget goggles. Papupuno ko ng sticker kasi ang dami ko sticker dito from the years that I've been flying. Minodify ko rin to para mas malapit, para mag-focus siya. Nakakaduling kasi mas layo, especially me. Medyo may salamin na, so I do need it a little bit closer. Tapos I got circular polarized repaired antennas. Mga luma na yan. Parehong RHCP. So papalitan ko na to. So tinong goggles na ulit. Okay, so star of the show, let's unbox the O4X. So nasa naman, Skyzone manual, O4X V2. The O4X. So, anong kasama ni O4X? Your power cable to XT60. Ano to? Mono. Headphone jack. Video out. Dipole antenna na I most likely won't be using. And, USB-C. Madami na naman USB ko. I think this is just for charging din. Tinry ko kasi kanina configure the Citus. Doesn't work.
So yeah, so those are the cables that's included. Let's go to the Malafat Shark goggle case. Skyzone. Anong laman? Tandaradan! Whoa! Alright, so may leather faceplate, foam faceplate. Oh, medyo maganda. Ano tong nandito sa kabila? Oh, yung velcro nakakabit natin dun sa goggles mismo. And, wow, sealed. May IPD, meron distance adjustment. Wala siyang battery kasama, of course. May power button na pala to. Let's open this thing. Fresh na fresh, foam dust. Okay, so ito na ang ating dalawang faceplate for wider faces and narrow faces. I wonder which one I'll use. Champagne gold ang kanyang color. Tapos, yung fan built-in. Woohoo, man. 04X OLED. Ganda rin yung strap. Okay na pala. Don't need to buy a new strap. This is good enough. USB, HT out, DC in, IPD adjustment, micro SD earphone, and your rapid mix receiver. Though, yung build quality niya, yung paint, pansin ko lang, parang hindi kasing ganda ng paint ng Fat Shark. Pero siya, well, this is a glossy silverish color anyway. So, baka dahil dun sa finish. Pero, it's not bad. We'll see. Mukhang maganda. I'll need to put in the velcro later. I'll need to turn this on. Mamaya na. But yeah, yun na. Ang aking unboxing. Dito sa mga epektos. So, if you're buying FPV stuff, Drone Hub PH, Pinoy FPV, yan, nandyan. PM nyo lang sila. They do have Shopee. May Shopee rin yan. It's Pinoy FPV. You buy from his website. Yun na. So, thank you. So, ito ang bago kong goggles. Hindi na to. Re-retire ko na ang aking lumang goggles. Actually, hindi naman doon to kaluma. Nakuha ko to second hand. Parang ilang araw pa. So, kinati-kati. Well, ito na. Dumating na si 04X. Again, thank you, Pinoy FPV, para sa goggles. And Drone Hub PH para sa ibang items para matapos itong mga kabaliwan ko sa week ngayon. Thank you. And till next Epektos time. Salamat.